for today guys ay lalagyan natin ng soap shield. Itong ating nabiling Air Dior na X-Deal. Okay. So ayan, papakita ko sa inyo. Okay. So ayan, may mga paper bag dyan. May paper bag yung kasama. Kompleto to. Ayan. Yung Dior Leather Keme. Dior, yan. Naman din ito. Kaso Chinese din, no? Yan. Siyempre, yung dust bag niya, dalawang dust bag. Okay. Extra sole. Okay, and then, of course, kasama yung Dior na ano. And then, ito din, extra shoelace. Kasi yung ano, tapos yung of course yung Jordan na. Ito na tayo sa shoes. Sabi nila kalahati million na ito. Yung tunay. Ito ay X-Deal lang ito. So, ilalagyan natin siya ng shoe shield. Diyan. Okay. Ayan. So, lalagyan natin sila ng sole shield. Okay, so bumili ako ng sole shield, guys. And, dalawa yung binili ko sole shield. Ang kailangan lang natin dito is heat gun. Of course, kailangan nyo ng heat gun, guys. Okay, so wala ng heat gun. Siyempre, gunting. Tingnan natin. Ayan. Gunting. Tapos, ayan. Yung binili kong 3M Soap Shield. Marami pang extra dito. Wala extra para sure na just in case, no? Hindi ko pa siya tinatanggal ang tarheta. Natin muna itanggalin. Precious natin yan. So mas maganda kung lalagyan niyo siya nung ito. Maganda kung meron siyang ganito sa loob. Yung pinaka mold niya, no? So yan, pakita ko lang sa inyo, no? Legit fake. Okay, tanggalin natin speaker na to. Siyempre precious to, ilagay natin dito sa may paper bag. So medyo kinakabahan ako. Nag-try na akong maglagay ng social kanina dun sa isa kong Air Max, no? Okay. Ayan. So itong ating shoes na lalagyan ng social. So ito siya before. Okay ngayon guys, so nagupit na natin to. Lalagyan na natin yung ano, lalagyan na natin yung pinaka sticky pad niya. So guys, ano ha, yung sticky part yung lalagay nyo of course dito sa ating ano, and make sure balance siya. So pinuput ko siya dito, mas maganda siyang nakaput sa ganyan kasi ano niya, okay? Sabi sa mga tutorial sa YouTube, ganun daw. Okay, and make sure na pantay siya sa lahat ng sides. Okay, and then use your cloth. Okay, use your cloth para madikit siya sa mga. So mas maganda guys ay i-press nyo siya as hard as you can. Okay, press nyo siya. Okay, press nyo siya. So hindi pa to possibly i-hit ng sobra kasi hindi pa siya natin na-hit gun. So after may hit gun yan, gamitin na natin itong ating towel. So let's proceed that. Hit gun, huwag masyadong malapit guys, so malayo lang yung distance ng hit gun guys.
after yan, ilang minutes na, mga 15 minutes siguro ang isa. Yan, tapos ito na yung isa. So lalagyan ko pa siya dito ng konti pa para may traction siya. Tapos medyo hindi nahagip itong harap. So lagyan pa natin. Okay guys, so ayun, after halos sa kalating oras na yan. Tapos na guys, yung ano niya. So not bad for a beginner, no? Yan, ito na yung sole niya ngayon. Yung makapatira pa lang yung una, at saka syempre yung heel natin. Kasi madalas nasisira yung sapatos ko pag may sa heel. Yan na din dito sa kanya. But medyo matrabaho nga lang guys, pero for sure worth it to. Pag sinuot na natin siya sa labas.